kami dito. Meron kami uniform. Ayan na. Lahat sila nagbibihis. Kaya din ako. Nakakatrabil na bago kami sumakay dyan sa mine train. Pinagsabihan kami na bawal magtaas ng kamay, bawal tumayo, at bawal gumamit ng selfie sticks. Kasi nga, masikip ang tunnel. Kailangan nakaupo lang hanggang sa dulo. At malayo-layo din ang biyahe ng train na ito. Itong train na ito ay pupunta kami sa pagawaan ng salt sa baba. Meron pa yung baba. At nakikita nyo yung tunnel na ito, yung both side na wall, nilagyan nila ng kahoy at pati yung ceiling nilagyan din nila ng kahoy para safe ang mga tourist pumasok dyan. At matagal-tagal din naman ang biyahe namin sa train. At titingnan natin kung ano yung itsura dun sa baba. At sabi ng tour guide, meron daw slide doon. Lalakad kami dito ngayon sa tunnel na ito. Ce la fa la tipa. I can also do it for you, yeah? Tatawid na kami dito sa border. Eccoli là. Guarda gli amici. Here at the salt fountain, you can taste now our saturated brine. Yes, it has a salinity of 27%. It is constant because we have a constant temperature all year long of 10 degrees in this mine. If you like to stay in Italy or Croatia for holidays, yes, our brine is 10 times saltier than the Adriatic Ocean. Yeah, and right behind me you can see a portrait of our famous Prince Archbishop. Ja, also da kann man den Wolf Dietrich jetzt. May boat pala dito So, und sa, jetzt sa machen wir tunnel na eine ito. kleine Bootstour über den Salzsee.
Now we make a little boat trip across our Salt Sea. Wenn ihr an Bord kommt, dürft ihr euch hinsetzen. So, und hier in der Mitte, da kann man jetzt unseren Salzburg-Zweig sehen, ja. Der wurde ganz speziell für die reichen und noblen Damen. Dito na. Ito yung old things nila. Ito yung willows. This is massive bulb. Tingnan yung anong 14-year-old wooden pipes, 14th century. Kita nyo yan ang kapal. Luma na. So, und vielleicht habt ihr euch schon gefragt, wie wir das machen, dass wir da unten in 200 Metern eine so gute Luft in der Mine haben. Erst nach Salz gegraben haben, ja. Aber die haben nicht mit Sohle gefördert, sondern ausschließlich nach diesem Steinsalz gegraben, das man da drüben sehen kann. The heyday of the Celtic Sea Abroad. But it has a fine flavor. Also es ist ein sehr knuspriges Salz, ja. Aber es hat einen sehr feinen Geschmack. Perfect for barbecue. Ayan na yung product nilang salts. And chocolate. Ja, sieht man. Palabas na kanilang tunnel, bakit na kami. Magsira pala ang escalator. Maghahagdan ka, yun na yung hagdan na akyat. Ewan ko kung ilang steps yan. Yan lang sasakyan namin. Yan.